Hi. So, well, I'm Jenny. Stephen and Krisa already posted a vlog. So here I am posting a vlog too. And if you are hearing my voice, it's kind of scary. But yeah, please handle it. So, I am now doing a vlog. And I am not that comfortable in doing a vlog because I haven't done a vlog, really, not one. But for the sake of you guys, my friends, I'm doing this. Ayoko na mag-English, magtatagalog na lang ako. So yun, ito ang aking unang vlog. Nag-vlog ako nung nag-outing kami sa Boracay. Pero dahil sa isang kadahilanan, hindi ko alam kung maipopost ko yon. At ang kadahilanan yon ay ako ay tinatamad. Napakahirap mag-edit. Tapos mali pa yung pagkaka-shot ko sa mga videos. Kaya nakakaasar lang. So, yun. Mga gagawin ko ba 2 minutes? Hindi ko na i-edit to. Popost ko na agad. Yun. I miss you guys.